Sa part na ito ay lulutuin na natin ang kagang na ating hinuli nung nakaraang araw o orange mud crab. So tara guys, samahan nyo kami mga ka-Team-Bornal. Yeah, hello, Joseph Explorer. Kilala mo ito na, no? Vlogger sa pagkaon. Itong sa Kabasan baga siya? Ay, oo. Ang palibot siya puro mga humay. Oo, humay. Tapos ang mga DIY niya ng mga Igmong bagat ang Joshua Explorer. Grabe na nung ito. Lalagyan ang baon. Sige, sige. Ano na guys, guys. Igisa natin yung kaya. Ayan. Yung kinakot ko sa
Birdman coconut oil. Sarap. Oh, hahay.